Ang orihinal na hatol sa taong nakapag-abolusyon o wudu na ito ay hindi mawawalang bisa dahil sa duda, so balit kailangan muna niyang masiguro ang anuman na mga kasira dito. Pag siya ay naging sigurado, kanyang ititigil ang kanyang sala o dasal at isasagawa ulit ang kanyang abolusyon. Ang mga nakakasira ng abolusyon ay una, kahit ano na lalabas sa dalawang butas ng ating pribatong parte, ito man ay ihi, utot, dumi o ano paman, o paglabas ng ihi o dumi kahit hindi sa kanilang labasan. Pangalawa, pagkawala sa wisyo at wastong pag-iisip, buong pagkawala o hindi dahil sa anumang dahilan nito, katulad ng malalim na tulog, pagkahimatay, pagkalasing o ano paman na katulad nito. Ang tulog ay nakakasira ng abolusyon kung ito ay malalim at tinanggal ang ating isip at nararamdaman. Ikaw man ay nakatayo, nakaupo o nakahiga kailangan na uulitin natin ang ating abolusyon. Pero ang tulog na di malalim, katulad ng idlip, hindi kailangan ulitin ang abolusyon. Isa din sa mga nakakasira ng abolusyon ay pagkain ng karne ng kamelyo. Sa hadith ni Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu na isang lalaki ay tinanong ang propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam kung uulitin ba ang abolusyon sa pagkain ng karni ng kamelyo at sumagot ng oo.